Happy Saturday, guys! Hello guys! Happy Saturday! Naglilinis kami dito sa harap ng bahay kubo. Tinulungan kami ni Totoy. Naghuhukay kami guys ng kanggos, kamuting kahoy. Ito, naputol na kasi yung puno, gawa ng hangin, kaya huhukayin na namin. Ang laki! Ang laki nga. Babuhangin na yan, Toy. Gagamitin natin yan. Yan ba sa kapitbahay daw, kanggos sa taas. Malaki na rin ang laman yan. Laki. Ay, ang laki nga. Laki. Kalahati pa lang. Kalahati pa lang to. Naputol. Ang laki yan. Wala. Kurbada. Ay, laki. Guys. Ala, papunta pala dito. Bunga na balatan na pati. Naputol, guys. Ang laki. Ang laki ng bunga. Ay, ang ganggahita. Yan. Ayan ang laman mo. Yan, Yan. Laki, Yan ang lahat ang bunga. Ang dami. Ang laki, ang laki ng bunga, Ayan. Meron pa? May malaki pa dun, Ang daming pichi-pichi nito. Nagpahukay ako guys ng bagong basurahan. Inilipat na. Ayan yung dating basurahan. Tapos ito na ngayon. Ayos pa namin yan. Tutuloy. Lusak ang putik dito guys. Katatapos lang ilagay yung mga lupa dun sa ilalim ng bahay. Pinalagay ko dyan kay Totoy sa ilalim guys kasi meron dyang mababa na part dyan, May lubog na part dyan, kaya dyan lahat nilagay yung mga lupa. Tapos naghukay kami guys dito ng kamuting kahoy, yung kanggos, ang laki ng laman dyan. Ito na yung sili, may bunga na, may mga sili na guys. Ayan, ayusin pa namin tong mga taniman. Ayun na si Olaf. Ayan na guys, medyo malawak na dito. Aayusin pa namin yan. Putik ngayon guys kasi maulan. Basa-basa na kami ng ulan. Tapusin lang namin yan. Mommy, am I the only one that sees you? Sobrang putik. May chinelas ko puno na putik. Mommy. So guys, katatapos lang namin maglinis. Malinis na sa harapan. Ito. Ayan na. Ito. Ayan mga ano yan guys, basura tapos mga bote.
papabenta ko dun sa mga bata. So, ito na yung mga inipon kong gagawin kong tataniman ko. Tataniman ko pa yan guys. Nilagay ko muna dyan sa gilid. Ayan na. Oh. Yan. Mapa-flat din yan. Oh. Maputik lang guys. Sesementohin pa yan. Tumubo na yung ano ko guys. Ito yung kamatis. Tapos ito yung talong. Kasi ayan yung pechay. Kinakain ng manok. Ito guys, may tanim ako dyan yung pagulong. Pero hindi pa tumutubo. Ito na yung bagong basurahan. Kapagapangan ko na yung lahat guys ng damo. Tapos maglalagay kami doon ng ring ng basketball dyan sa puno na yan. Tapos na. Ito guys yung sitaw namin may bunga na din. Oh. Ayan may mga bunga na. Nakapitas na kami dito nung isang araw. Tapos ito guys yung grapes pala. May bunga na rin yung grapes namin. Ayan o. Ayan na guys yung grapes. Hello guys, gabi na. Kain tayo. Kakain na kami. Ito ulam namin. Fried chicken. Hindi yan tutong. Mukhang tutong lang. Tapos ito. Yung tahong na maraming malunggay. Tapos ayan, kanin. Kain na tayo. Si Totoy nagluto niyan. Ito si Pangkoy. Kulay lang yan, oh. Pinagkain din, oh. Ako kulay daw ni Totoy yung fried chicken. Kain na. Kain na. Oh. Kain na, Ken. Subo na, Ken. Hot pa, hot. Hello! Kain tayo. Hello! Hello. Spoon daw si Kent. Start. Paplagay mong kanin si Kent. Kent, excuse. Kent, excuse, lalagyan ni Papa ng rice. Wow. Ayan. Oh, spicy siga si Butchikoy. Siga. Wala Kaya. lang laman. Ano kaya? Siga. Kaya. Nakain na yan ito. Ito nga palang sinasawsawan niya ng egg. Wala nang laman guys. Ubos na guys. Ibalot mo lang. Gaganon mo lang. Ang dami yan. Gaganon lang dapat. May malutong ito, ah. Naraga mo kayo. Tibay ka, ha? Sabi sa iyo, kasi pa yan. Hindi ako mag-uwi. Naraga mo ka. Balikan mo. Nakakawa sa taton. Kain. Tahong. Oh. Second fried chicken ang ulam. Kain na anak. Subukan na. Mag-bite ka dito. Bite. Ay, yummy. Kain. Sarap ng fried chicken. Crispy. Tubig. Ay, di wala itong lasa. May isa pa dyan. Na ito. Yung siga lang itong isa. Yeah, medyo panis na ito. Ay! Panis nga nga ito. Hindi yan panis. Ibang amoy. Hindi yan amoy. Marami pa kasi yung laman. Gagravy sa ngayon. Dinadiretso niya yung pagbuhos ng ano. Mang Tomas, di niya alam marami pa laman. Kanina ganito yun, wala ka lahat. Baka to eh. Sige na, kaya mo na yan. Kaya mo yung kinanay. Kaya mo na yan. Hindi ako Puno nasasabi ng Mang ganyan. Tomas yung plato niya. Kaya mo yan. Ngayon kasi, kaya niya walang laman. Ito mo ng gravy, yan. May bibigay ng Jollibee. Inuto pa ito. Yummy. Hello guys. Hello guys! Natutulog na kami. Mosquito spikes! Nandito na kami sa loob ng kulambo. Ayan guys. Mami, uyan. Tulog na kami guys. Good night. Good night!
Thank you for watching. Benawashi. See you on our next vlog. Yes, Bye. Say bye, Ken. Bye. Bye. Papa Cat, always thank you for all the blessings received today. Thank you for taking care of us always. Taking care of us always. Thank you Thank you for everything and for keeping being us safe safe always. always. Thank you, Papa God. Dad. Amen. Amen. What?